Let's, let's go, go. ka manood ang makinig at tuturuan kita pa'no magemot Pero bago ang lahat, tututunan magbanat Ang pangalan ng mga at sa pangarap isagat Kay Jonas Marvin Ani Kim Ho Makikita ko ang panawiyang Ang sarili ay nindigan sa Diyos sa kas mga mahal Walang imposible Alam ko na kaya mo maniwala sa sarili Ako di lang kahit gano'ng katagalan Lipagan mo lamang Daanda Ang dahil Kasama mo ang puno okay. May kapal Astignas Pag dami mapagsubok Tiwala lang sa sarili Ang laging katapa kumakamit dami rin ang pinagdaanan Pero kailanman hindi na pinangina Salamat sa suporta at sa mga naniwala Maipamahagi ang aking mga nalalaman Handa na tumulong sa mga nangangailangan Buting kalagayan ng aming iniingat Di ako sikat kaya hindi malalaos Ang boses nilaan kaya hindi mapapaos Kaya ngayon tingnan nyo kung saan na to nakarate Ang harap ko dati ngayon ay ay Awak ko na din of your MMR and the OPV. So the highlight of this chikiting ligtas is the MMR and the OPV. So MMR, pag itanong po siya assigned sa board exam kung kailan ibibigay yan, 9 months to 59 months po binibigay yung ating MMR sa Pilipinas. Ang uh, ang pagbibigay ng MMR ay 12 to 15, yan yung regular dati. Pero ngayon, as early as 9 months pwede nang ibigay yung MMR sa ating mga chikiting or sa mga bata. Okay? So next OPV ang oral polio vaccine ay isang bakuna kontra polio. Ang polio po ay isang sakit na umatake sa motor cells ng mga bata kung saan kapag inatake yung motor cells nila, nakakapag-cause po ito ng paralysis. Sa so, pag tinanong ka sa exam example, anong sakit po yung umatake sa motor cells causing paralysis in children, your answer is your polio. Okay? Ang OPV ngayon ay meron na po tayong tinatawag na OPV0. Ang OPV0 natin, given po yan at birth. Kung dati nasanay tayo ng OPV binibigay lamang at 6 weeks at 10 weeks and 14 weeks, ngayon meron na po tayo binibigay ngayon na first dose of OPV at birth. At yun yung tinatawag natin na OPV 0. Okay? Again, so OPV can be started now at the age of 0 to 59 months. Yeah. Next, the causative agent of polio is a virus. There are three strains of poliovirus. wag kakalimutan, ang polio ay isa sa pinaka-contagious na sakit para sa mga bata and it is transmitted or transmitted via your fecal oral route okay next ang incubation period po ng polio natin we have 7 to 21 days so 7 to 21 days yung paralytic polio pero yung non-paralytic polio mga around 3 to 6 days meron ka na pong signs and symptoms ng polio next number 6 Number six, we have your labeled, okay, labeled as sock vaccine. Ano daw yung bakuna na may makikita kang nakalagay na sock vaccine? So the sock vaccine is your OPV. OPV. Yeah, the OPV or the, ay, sorry, IPV pala. Inactivated polio vaccine. Actually, ngayon na, uh, ngayon nagkakaroon na po tayo ng transition of your OPV to IPV. So ngayon pinag-aaralan na po kasi ng ating DOH na mas ibigay na po ang IPV compared sa ating OPV. Ayan. Next, we have also your MMR dosage. Pag tinanong ka sa board exam kung anong dosage ng MMR, 0.5 ml, same po siya with subcutaneous route with measles. And for polio route naman, polio route transmission is contact. Contact po ang paghawa sa polio. Paano po nakukuha yan? By fico-oral route. Yan. By fecal oral route, nagkakaroon po tayo ng transmission of your polio myelitis or tinatawag natin na hand maiden's disease or the infantile paralysis. Okay? So number nine, pag tanungin ka, what is the most severe complication of polio? The most severe complication of polio is paralysis. Yan. So ang pinaka po sa lahat ay respiratory paralysis. Again, pag sinabi po natin polio, paralysis is the most severe complication. At anong klaseng complication po yan? It is your respiratory paralysis, okay? Next, pag magbibigay daw ng MMR or vaccine MMR sa mga bata, ano daw dapat ang i-rule out natin na allergy ng mga bata? So the nurse must rule out first allergy to egg. Why? Because MMR has an ingredient made with your egg or chick embryo. So bago mabigay yung ating MMR, kailangan i-define mo muna or i-assess mo muna yung bata kung meron siyang egg allergy, okay? Pag may egg allergy, huwag ibigay yung ating MMR. Kasi nga, number one and absolute contraindication of the vaccine is your allergy. Okay? Allergy or anaphylaxis with your ingredient. So that's your chikiting ligtas of the DOH. Malinaw po. So next, cervical cancer. Cervical cancer, maugong din na sa board exam. <clears throat> yes, lalabas sa board exam. Maugong na sa board exam ang cervical cancer. So always remember the causative agent of your cervical cancer is the human papilloma virus. And ang target age ngayon ng ating HPV immunization is 9 to 12 years old. Ulitin ko, target age ng HPV is your 9 to 12 years old with the risk factor of your HPV cervical cancer, multiple sex partner. Next, pagtaringin ka ano yung rank ng cervical cancer, it is rank 4. Yan. Rank 4 as a leading cancer of women. At number 5, Early warning sign of cervical cancer, we have abnormal vaginal bleeding. Again, pang ilan daw po ang cervical cancer? Pang apat. Anong risk factor po niya? Multiple sex partner. Target age ng HPV? 9 to 12 years old. 9 to 12 years old. Pag wala ka nakitang 9 to 12, 9 to 14, okay. Yan. 9 to 14 is okay. So yun yung pinakamalapit na sagot natin pag wala po yan, okay? Next. National Immunization Program. So baka tanong po sa inyo ang rotavirus vaccine, isa po itong bakuna kontra diarrhea sa mga bata. Okay? Because rotavirus is the number one virus that causes diarrhea among children. So how to give rotavirus? Oral route po ang pagbibigay ng rotavirus vaccine. Ano pa? Ano pa ang trending ngayon na bakuna? So we have also your influenza vaccine or the flu shot. So always remember, kailangan po natin bigyan ang mga bata 6 months old, as early as 6 months old, ng ating flu shot for influenza. Okay, pagtanoy ka sa board exam, kailan daw pwedeng ibigay ang influenza vaccine? That is 6 months. You can give it as early as 6 months. And in terms of the frequency of administration of your flu shot, it is given annually. So, nang ibig sabihin ng annually, yearly po dapat nagpapa-flu shot yung ating mga pasyente. And next, maximizing your maximizing your seasonal influenza vaccine for your high risk group as a high priority. Sino yung mga priority natin na bigyan ng ating seasonal influenza vaccination? Number one, older adults, mga lahat po ng mga 65 years old and above, kailangan makatanggap po yan ng flu shot. And mga health workers like nurses and pregnant mothers. So pag may tanong po dyan, exempt po yan. So alin dyan yung hindi priority? Tingnan nyo na lamang. Kailangan na dyan yung elderly, na yung health workers, at na po yung ating mga pregnant mothers. And number six, pneumococcal vaccine. Yung pneumococcal vaccine, kanino mo daw yan ibibigay? Pneumococcal vaccine is given uh, given free to all senior citizens aged 60 years old and above in the Philippines. And the route of pneumococcal vaccine is intramuscular uh, intramuscular route and it was administered yearly it is administered yearly ulitin ko rotavirus vaccine oral route rotavirus vaccine for diarrhea among children earliest age to give influenza 6 months flu shot is given annually so sino nakakatanggap ng seasonal influenza vaccine mga older adults health workers and pregnant mothers and In terms of your pneumococcal vaccine, ah, uh, okay. So in terms of pneumococcal vaccine, we have your uh, okay. Pneumococcal vaccine, we have your all senior citizens 60 years old and above. And for pneumococcal vaccine, it should be IM yearly. Okay? So yan po yung ating nasa National Immunization Program ngayon na maugong na pinag-usapan ng ating DOH yan vital statistic. Yan, nasabi ko yan kanina sa ating uh, booster. So vital statistic refers to the birth, illness, marriage, divorce, separation, and deaths. Always remember, include nyo po yung illness. Include yung illness dyan. Next, census, best source of information. Okay? The best source of information that can provide the biggest bulk of data in community is census. Okay, census. Next, number three. Civil registry record that is the most accurate and the most reliable source of your information. Okay, in terms of your uh, in terms of your vital statistic information, pinaka most accurate and reliable po ang ating civil registry record. Next number four, demography. Uh, demography studies the size, the distribution, the composition, and change in your population. That is demography. Okay, so that is demography. So, kailangan hanapin mo sa choices kung sino doon yung merong size, distribution, composition, and change. Kasi ibang option po niyan, size, distribution, composition lang. Walang change in population. Yung isa naman, size and distribution lang. So, kailangan apat dapat yung makita mo. Size, distribution, composition, change in population. Number five, question. There are three demographic variables that affects population growth. Which one is not included? Tanong po is, which one is not included? Alin dyan ang hindi makakaapekto ng population growth? Morbidity is the answer. Why? Ano bang morbidity? Sakit. May sakit lamang ang mga tao dito. So hindi naman mababawasan, hindi naman madadagdagan yung ating population kapag may nagkasakit. Pero kapag may nanganak, madadagdagan ang population. Pag may nag-migrate, madadagdagan ang population. Pag may namatay, mababawasan ang ating population. So that is your answer letter C kapag lumabas sa NP1. Okay? Next is scabies, Infection control, use your gloves. Number two, most common symptoms, itchiness. Number three, etiology of scabies, parasite. Yeah. Number four, how to apply your as uh, anti scabies lotion. Uh, to apply your anti uh, anti scabies lotion, it should be applied to all areas of your skin. To all areas of your skin, kasi nga so yung ating parasite kasi nasa underneath of the skin. Okay, gumagapang yan dyan. So kailangan lahat ng parte ng katawang mo mo ng lotion. Number five, prevent spread of scabies. How? By avoiding sharing items used by the infected person. Okay, take note. Is scabies, lalabas ba yan, sir? Abangan nyo sa NP1 yan. Okay? And next, number one, guava extract. Antibacterial po ang guava. Okay. Number two, bayabas. So, pag sinabi natin bayabas, we have your for wound washing po. Huwag nyo kakalimutan. Para sa daw po ito? Bayabas. Okay? Wound wash. Lagundi for cough. Ampalaya for diabetes bawang taken after meals. It is taken after meals. Yan. Again, ano daw yung ating guava extract? Antibacterial. Pagbayabas, wound wash. Nasa inyong cram sheet yata itong iba dito. Yan. Next, UHC. Duterte Universal Health Care Law. Duterte yan, hindi Duterta. February 20, 2019. So, DOH Organization, Formula 1 Plus. Yan, Formula 1 Plus. Next, Philippine Health Insurance. Financial risk po ng ating nang ating uh, ng ating UHC ang PhilHealth pero pag tinanong ka sino magbibigay ng budget or sino nag uh, nagfa-fund okay who funded your UHC your DOH funds your UHC DOH po magfa-fund ng ating UHC wag niyo kakalimutan magkaiba kasi yung payment at saka yung funding o yung funding DOH payment by by PhilHealth yan so depende yung keyword natin so pag-funded by DOH okay next DOH vision or motto all of uh, all for health towards health for all that is the motto or slogan of the DOH the next UHC all Filipinos are automatically members of the PhilHealth so lahat po ng Pilipino ay member na ng PhilHealth yeah next typhoid fever typhoid fever causative agent bacteria transmission of disease food and water number three feces, urine, blood, and other body fluids are considered as portal of exit. Etiologic agent of typhoid, Salmonella typhi. Diagnosis of typhoid, Widal's test. Yan, Widal's test. Again, ang causative agent ng typhoid, bacteria. Okay, pag lumabas ulit yung ating void question na yun, bacteria ang sagot ninyo. So, choose yung first na, na encode na bacteria. Kasi dalawa daw yung bacteria sa choices niyan. Transmission of disease, food and water. Letter B yata yan. Number three, feces, urine, blood, and other body fluids are considered as portal of exit. Portal of exit po yan. Kalaban po niya si portal of entry. Huwag nyo lang ilabas yung, huwag ah, nyo lang isagot yung vehicle route. Yan, vehicle. Next, leprosy. Leprosy causative agent, bacteria. The laboratory test is skin biopsy. Multi-drug multi, -drug uh, multi -drug of leprosy, rifampicin and dapsone. 'Yung alam ko nasa cram sheet ninyo binibilisan ko na lang ha. Multidrug rifampicin and dapsone. Mode of transmission respiratory droplets, 'wag pang uh, 'wag malilito sa ating contact. Hindi po siya skin-to-skin -skin contact, it is your respiratory droplets. Next, clinical manifestation numbness of affected area. Numbness lang. Leprosy. Next, alcohol withdrawal. Early signs of alcohol withdrawal diaporesis. Alam niyo na yan. Drug of choice to promote abstinence of alcohol, disulfiram, or antabuse. Mm. Okay, ulitin ko. To promote abstinence, A. Ah, abstinence, A. Ah, antabuse. Next, alcohol withdrawal. Pag naglaban po sila ni diazepam, ang sagot po natin sa bar exam, lorazepam. Again, do not choose diazepam kapag kinalaban siya ni lorazepam. Ang sagot natin is lorazepam. Okay? Ativan is used for alcohol withdrawal. Although okay din yung diazepam, pag walang lorazepam, diazepam ka. Pero pag dalawa silang nandoon, choose your lorazepam. Next, alcohol intoxication, dialysis. Dialysis. Okay, letter A lahat daw. A, antabuse A, atiban. A, dialysis. Okay? A, assessment. Wow, very good. Assessment na nga daw, vital signs. Para daw na effective yung ating mga gamot kapag nag-normalize yung vital signs ng ating pasyente. Ano daw yung i-eliminate mo sa diet na nag-alcohol withdrawal? Coffee. Bakit bawal? Kasi stimulant. Bawal ang coffee sa mga nag-alcohol withdrawal kasi stimulant. Bakit daw kailangan uminom ng maraming tubig ang nag-alcohol withdrawal? That is to prevent dehydration. Tandaan yan. To prevent dehydration. Hindi po dahil sa diuretic po yung ating, ay sorry, hindi po para mailabas yung alcohol, kundi to prevent dehydration. Kasi take note, alcohol is diuretic. Okay, alcohol is diuretic. Next, rheumatic heart fever. Causative agent is streptococcus bacteria. Anong history ang ating i-roll out? Rule out history of sore throat 2 to 3 weeks. Yan. 2 to 3 weeks of the onset of your RHF nagkaroon ng sore throat or pharyngitis yung bata. Next diagnosis, echocardiogram. Treatment of choice, azithromycin antibiotic. Azithromycin antibiotic. Pag wala yan, penicillin. Pag wala yan, penicillin. Ang ibibigay natin ay penicillin. Then kapag wala din penicillin, azithromycin. Eh sir, paano pag dalawa po sila? Ano mas malakas? Azithromycin or penicillin? Ang drug of choice ngayon is azithromycin. Yan. Pero kapag ang tinanong is prophylactic drug, pag tinanong ka prophylactic drug, that is your penicillin, P4P. Pag ginagamit mo na as prophylactic drug, penicillin na po yun. Next, penidor. Yan, penidor route, you have your intramuscular. So paano daw ibigay yung ating penidor? Penidor is intramuscular. Penicillin din yan, penicillin. Okay, penicillin. So ano daw ang i check mo kapag nagbibigay ka ng penicillin? Always check for the signs and symptoms of allergic reaction. Sechen consult. a uh, concept, paper lining, bakit daw nilalagay yan sa ating patient bag to prevent contamination of the bag? To prevent contamination of the bag. Okay. When handling the bag, kailangan na mag-handle ng bag is left hand. Dapat, uh, pag tinanong sa bar exam, ano yung wala sa loob ng bag? That is your sure, manometer. Ano pa? Yung ating uh, 0.5 hypodermic needle. 0.5 hypodermic needle. Wala din doon. Sphygmomanometer manometer and 0.5 hypodermic needle. Wala po sa ating PHN bag. Next, ano daw ang last na ibabalik mo sa bag? Paper lining kung anong una mong nilabas, yun din yung huli mong ipapasok. Okay? So ano bang una mong nilabas? Paper lining. Anong huli mong ibabalik? Iba, iba paper lining. Para sa ng paper lining? To prevent contamination of the bag. Pag tinanong naman kung ano pong pinaka first step ng ating bag technique, first step is hand washing. Hand washing. Okay? Number two. Non-communicable disease except pneumonia. Choices dyan, COPD, cancer, diabetes. Parang ganun. So, sagot, pneumonia. Okay? non disease exact. Parang nasa intraboid itong question nito. Nyo mo niya sagot. Next, sa ating number three, tatanungin ka, ano daw po yung ating, uh, ano daw po doon yung signs and symptoms ng communicable disease? Meron doon dizziness, meron doon nausea and vomiting, meron doon flu-like. Sagot, flu-like. Once na ikaw ay tinatrangkaso na, ibig sabihin niya nakakahawa na yung sakit mo po mas nakakahawa kapag flu-like ang symptoms because of the cough and colds. Cough, colds, is sneezing, which can transmit the droplets of your microorganism. Next, is scattered cases like rabies. Itong limang tanong na ito nasa inyong NP1. Basahin yung NP1 ninyo sa part ng ating uh, my rabies treatment regimen yung nasa number 6 yata yung nakakamali. Number 4, scattered cases like rabies. Sporadic po yun sporadic po 'yon. Okay? Next, schistosomiasis, uh, walang walang ano, walang uh, walang matibay na ebidensya na lalabas pero baka lumabas. Okay? Ang vector ng schistosomiasis is nail. Balitaan niyo ako pag lumabas itong cyst si nail. when to give BCG at birth? Yan, at birth ang pagbibigay ng BCG. First dose of measles, 9 months. Angle of your measles administration, 45 degree. 45 degree the law for your compulsory basic immunization of children, PD-996. A vaccine na to be given at, uh, at pregnancy, rubella. Bawal magbigay ng rubella sa mga buntis na nanay. Okay, ang pwede lang ibigay kapag may outbreak ay immunoglobulin. Rubella, immunoglobulin lang kapag buntis yung nanay. Yan. Rubella vaccine, big no. Rubella immunoglobulin, yes na yes tayo dyan. Pag immunoglobulin, yes. Next, yan. Yeah, next, tetanus toxoid. 10 years protection, TT4. Pag primary yung nanay, first time yung mother, two doses. Ano daw yung ikinoconfer yung immunity? Lifelong active. Lifelong active kapag ito ay immunity conferred of your tetanus toxoid. TT3 and TT4, how many years interval? One year. How many years is the protection of the baby? One year. Yan, yeah, one year. Regardless of the dose, isang taon lamang ang protection ni baby. Yeah, regardless of the dose. Okay, next, COVID-19, priority. So, priority of nurse as leader in COVID-19 facility, implement health protocols. Ito, hindi ko alam kung uh, lalabas sa inyong board exam, pero sinama ko na rin. So, number one, priority of nurse as leader in COVID-19 facility is to implement, to implement health protocols. Yeah, to implement health protocols. Okay, that's the priority. Ikaw daw ang leader sa COVID-19 facility. Ano daw ang ating i-implement na protocol? That's all. ah health protocols. Implement your health protocols. Ngayon, ilan daw naman ang ratio? Ratio ng nurse sa ating COVID ward? 1 is to 3. 1 is to 3. 1 nurse is to 3 patient with COVID-19. Tandaan yet Pero pag walang COVID-19, in general, DOH standard, DOH standard ratio is 1 is to 12. 1 is to 12 ang ratio natin. Yun, lalabas yun sa board exam. 1 is to 12 DOH standard ratio. Okay? 1 is to 12. Kasama po niyan yung nasa ating uh, intra-board na question na ano yung, ano yung problem sa SWOT analysis? Yung SWOT analysis with your shortage of nurses. Anong problem? Number 3. Ah, sorry, number two. handwashing prevention of spread of disease before and after contact. Yan, before and after contact, dapat mag ka. Best way for COVID-19 prevention. Best way, get vaccinated. Answer, get vaccinated. Yan, get vaccinated. maybe shadings. Marami kasi nadadali sa shadings. So, kailangan nyo ding improve yung shadings ninyo. Itiman nyo hanggat maaari yung pag ninyo. Kung masyadong mapusyaw, pag, pag nagmumukhang gray na yung shading mo, hindi po yan babasahin ng machine. Okay? Diliman mo ang shading mo. Huwag kang matatakot. Ako, nagtap ako. Ako, nakapasa ako. Madiin yung shading ko. Madiin ang shading ko. Lumulubog ako. Pero nakapasa naman ako. Dapat dark kasi. Dark kasi. Yung pagbakat sa likod, okay lang yan. Kasi hindi naman po yan ano eh. Hindi naman issue yung pagbakat eh. Paglubog yun, paglubog yun sa likod, it's okay. Okay? Uh, ang, uh, ang ano lang kasi dyan is yung kanyang reflection, yung light reflection ng lid. Yung uh, anong tawag doon sa ano niya, sa itim niya. Yun yung binabasa ng machine. Yung ninyo yung pagsashade ninyo. Itiman ninyo yung pagsha-shade ninyo. Yan. Okay? Itiman nyo. katmari, maaari, itiman ninyo yung pagsha-shade ninyo. Okay? Kailangan kapag, uh, kapag yung papel mo, yung scan sheet mo, pag ginanyan mo siya sa ilaw, kanyang-kanyang mo sa liwanag, kailangan glossy. Nagre-reflect-reflect yung itim niya. Yan, nagre-reflect-reflect yung kanyang itim. Bakit yung likod po, sir? Huwag mo lang ipatong yung scantron sheet mo sa test questionnaire. Tapos nagsashade ka, huwag mo ipapatong yun. Kung magpapatong ka man sa test questionnaire mo, balik ka rin mo yung test question mo. Yung wala mga printed na ano, mga letters. Kasi kapag pinatong mo yung scantron mo sa ibabaw ng test questionnaire mo, na may mga letra-letra, pag nag-shade ka na, bumabakat na po siya doon sa box sa likod. Nagmo-multiple marking po yun. Okay lang po bang maglagpas po siya kahit konti? Okay lang. Sa actual board, mas maninipis yung kanyang bracket or yung box. Mas mga payat po yung nandoon at mas matataas. No erasure hanggat maaari. No erasure. Okay? So yan yun. Tatandaan niyan. Okay, next. Balik tayo dito. So, you have your best way to prevent COVID 19, get vaccinated. COVID 19 facility isolation. Back of nurses, 9173. Primary aim of RA 9173 to regulate the practice of profession of nursing in the country. So the nurse is closely monitoring the BHW. Pag BHW monitoring that is your respondent superior. Respondent superior. Next It is it is a law, it is a law that promotes the well-being and living condition of government health workers, Magna Carta for Health Workers, RA 9 uh, RA 7305. Ang local government code naman 7160. Next allows every Filipino to avail affordable medicine universal health care law. Universal health care law naman po yan. Okay? Universal health care law. Okay. Allow Filipino to avail affordable medicines. Next, isolation. Ang tawag natin sa pagseseparate ng may COVID sa walang COVID. Quarantine naman ang pagseseparate ng walang COVID sa sa may COVID. Again, quarantine tawag doon tawag mo doon, yung mga naging contact niya, in-isolate mo, quarantine ang tawag doon. Okay, quarantine ang tawag doon. Again, so sa days of isolation, nasabi na natin yan sa ating sa ating uh, Macboy Draso Okay? Pag vaccinated ka, fully vaccinated ka, five days na lamang kapag nurse. Yan. Pag may booster ka, no need for quarantine. Pag general public naman, unvaccinated must undergo ten days. Yan, ten days. Kapag vaccinated naman, seven days. Again, for quarantine, you have your ten days. Kapag unvaccinated, kapag vaccinated, seven days. Seven days. Yan. Unvaccinated and partially vaccinated must undergo ten days quarantine. For fully vaccinated, seven days quarantine. Okay. So, wag kakalimutan yan. So nursing COVID-19 and daw pinaka important role mo as a COVID-19 nurse. COVID-19 must be a case finder, contact tracer, case finder. COVID-19 incubation period 2 to 14 days. Etiologic agent SARS-CoV-2. Primary mode of transmission respiratory droplets. Swab test is also known as polymerase reaction test. Polymerase reaction test. Yan. Yeah. COVID-19 have a complete set of PPE. Paglalapit ka sa patient, pinakaimportanteng PPE gloves and your mask, but it should be complete set. Complete set talaga dapat. Next dengue. <clears throat> Ang ating mosquito na nagdadala ng dengue, female Aedes aegypti. Dengue causative agent, virus. Yan. Dengue, dengue, uh, mosquito, dengue mosquito. Uh, Dengue mosquito breeding places, is stagnant water. petechial uh, rashes, more than 20 dapat. ELISA will support confirmatory. Yan. ELISA will, uh, will support confirming of diagnosis. Next, watch out for bleeding or hemorrhagic or hemorrhage between four to 7th day. Bleeding must be watched out between 4th day to 7th day most effective measure to prevent dengue or eliminate dengue destruction of breeding places and sustenance of your hydration yeah next tb tb is caused by bacteria A sputum exam is your screening test and diagnostic test treatment of tb lasts for six months characteristic of sputum of tb bloody stain Kailan bibigyan ng BCG at birth? BCG is for your TB. Next, tuberculin skin test, positive. Anong ibig sabihin daw yun kapag nag-positive ka sa TB skin test? You are exposed to TB microbes. TB microbes. TB dots drug contraindicated to pregnant is streptomycin. Ano pa? TB drug which is parenterally given. Parenteral route? Parenteral route is streptomycin. Okay, again, ano daw yung ating parenteral uh, parenteral TB drug? Is streptomycin pa rin. Okay, next, ilang sputum ang kailangan natin? 3 sputum. 3 times sputum. Kailan mo daw isasubmit or i-re-repeat yung x-ray? After 2 months of successful therapy or after 2 negative sputum result. Magic number of 2. Tandaan yan. Repeat, repeat x-ray After two months of your DOTS drug therapy and after two negative sputum results. Pag nagnegative na yung sputum results mo, nakadalawang negative ka na confirm or ah sorry, refer it for your X-ray. Okay, magic number lalabas sa bar exam. 3 kapag sputum collection, 2 kapag repeat of X-ray examination. Sputum 3, X-ray 2, X-ray 2 is putum 3. X-ray 2. Okay? So, wag kakalimutan yan. Drug in your intensive phase category 1, ripe. Drug for intensive phase category 1, ripe. Ripe. Next, herbal medicine. Cough and colds, lagundi. Guava leaves for washing wounds. Fungal parasites, akapulko, Acapulco. The next Anti-Helminthic, Nyugnyugan. Anti-Urolithiasis, Sambong. Okay, common board. Guava, Lagundi, Acapulco, Nyugnyugan, Sambong. Yan. Next, Immunity.